Sa ibang balita naman po natin, nasa 3,778 na magsasaka po sa San Nicolas, Pangasinan ang nabigyan ng fertilizer voucher mula po sa Department of Agriculture sa ilalim ng programang National Rice Program. Ito ay bilang suporta sa mga magsasaka upang maibsan kahit papaano ang gastusin sa mga material na pangangailangan upang magpatuloy ang produksyon ng bigas sa bayan. Halos lahat ng mga magsasakang napamahagian ng naturang voucher ay mga nagtanim noong 2024 wet cropping season na may kabuang 12,044,201.20 centavos ang naipamahaging one-time voucher kung saan nakabase ang pamamahagi sa bahagi o lupang sinasaka ng mga magsasaka. Patuloy naman ang pagkikayat ng tanggapan ng Department of Agriculture sa mga hindi pa nakarehistrong magsasaka na magparehistro sa Registry System for Basic Sectors in Agriculture upang makatanggap rin at maging benepisyaryo sa iba't ibang serbisyong hatid ng pamahalaan. IFM News. IFM News. IFM.